Hukay na tayo ng mga lupa. Ayan, may lupa. Magandang klaseng lupa. Tain ang lupa. Tanim natin, huwag natin ilibing na malalim talaga yung puno. At matagal yung mabuhay. So ang gagawin po natin ay ganito. Safford Jokes. What's up mga kapaparts? Nagbili ako kanina ng karne para iluto mamaya. Tapos ito sibuyas na berde. Wow. So alam nyo ba mga kapaparts kung makano to? 5 pesos and 5 pesos. 10 pesos tong lahat mga kapaparts. So anong gagawin natin dito para hindi tayo bili ng bili na? Itatanim ko to mga kapaparts. Para balang araw hindi na ako magbili ng bili pa. So ganun talaga dapat natin gawin mga kapaparts. Magtanim para hindi na magbili. So taniman natin ito mamaya mga kapaparts. So ito na mga kapaparts. 1 2 3 4 5 at 1/4. So itanim natin ito mga kapaparts. Pero tanggalin natin ito hanggang dito para pwede pa natin ito gamitin sa pagluto mamaya. Ganun lang talaga muna ang starting mga kapaparts. Iluto natin ito mamaya sa karne. So sayang naman to. Putulin ko ito hanggang dito. Tapos itanim itong puno. So ayan na. Naputol na mga kapaparts. Pero hindi pa yan ganito talaga. Ang pag itanim natin mga kapapart, dapat putulin talaga natin itong mga ugat na to. Iwanan lang natin yung pinakapuno sa ugat. Yun talaga ang procedure para madali siya tutubo. Yung ugat na to kasi tuyo na tong ugat. So putulin natin yung ugat. Ayan, tinanggal na natin yung mga ugat, mga kapaparts. Ayan ang ugat. So pwede na natin to itanim. So let's go. Punta natin yung backyard garden. So nandito na tayo ngayon mga kapaparts sa backyard garden. So nakita po natin mataas na tong tangkay ng bati natin. At saka mataba-taba na rin yung mga kasama, maraming tangkay. Ayan. So ang gagawin po natin ngayon ay magtanim tayo ng sibuyas. So ayan na yung dalawang container nakita ko dyan sa tabi-tabi. Lagyan natin na yan ng lupa. Tapos itanim natin tong sibuyas na to. Basta kayo mga kapaparts. So sa araw na to, ito ang itatanim natin. Kasi mahal na to mga kapaparts. Bukod sa mahal, palagi natin itong ginagamit sa kusina. Kaya dapat lang tayo magtanim para balang araw hindi na tayo bili ng bili pa. Biro nyo ito lang 10 peso itong binili ko kanina. So 10 peso itanim natin to para isang buwan o 2 buwan pa hindi na tayo magbili pa. Alagaan lang natin na mabuti. Dito ilagay natin sa paso. Siguradong sigurado tutubo ito mga kapaparts. At kung gusto tayo utan ng ganito, kukuha lang tayo ng kunti-kunti para rin yun sa tanglad na pag tumubo yun pwede natin kunin kay 2 puno o 1 puno lang kunin. So let's do it mga kapaparts. Maghukay na tayo ng mga lupa. Ayan, may lupa, magandang klaseng lupa. Simple as that mga kapapart. Ayan. So, may lupa na mga kapaparts. Malambot na lupa. Woo! Basain ang lupa. Ayan mga kapapart, basa na. So paano ba magtanim? Ang sistema dito mga kapapart, pag itanim natin, huwag natin ilibing na malalim talaga yung puno at matagal yung mabuhay. So ang gagawin po natin ay ganito.
tutusok tayo ng palito dito sa gitna. Ayan. Ito naman, isang palito dito naman sa gitna. Ayan. Para silbi ito ang hawak sa kanya para hindi siya maktumba ng ganun, mga kapapart. Tapos itali natin yun sila. So, ilapak lang natin to sa may bandang lupa lang talaga yung puno, mga kapapart. Huwag nating ilibing, ha, yung ganun. Ayan. So maghanda tayo ng tali dito. Ayan. Tapos itali natin yung dalawang puno ng paganito. Ayan na, mga kapaparts. Tinalian na natin yung dalawang puno ng sibuyas. Yung kasya-kasya lang na nakatayo yung sibuyas, oh, na tumama yung puno niya sa may lupa. Ganun lang. So sa bandang bukid, mga kapaparts, ang ginawa po namin ay magtanim kami ng sibuyas. Maglagay kami ng dagami yung sa palay. Daon ng palay, ganun. Tapos doon lang namin ipatayo yung sa dagami ng palay. Doon lang namin ipatayo yung sibuyas na may lupa dito sa baba. Hanggang tutubo na yung ugat niya. So since dito wala tayong dagami ng palay, ganito ang gagawin natin para hindi siya tutumba ng ganun. Nakatayo pa rin siya, yung pa ganun. Nakatayo. Ayan. Ayan. Nakatayo. So itali natin to para talagang hindi siya tutumba. Ayan siya. Ganito ang procedure, mga kapaparts. Tanggalin natin yung tali pag yung ugat ay naka dikit na doon sa lupa. Ngayon wala yung, oh, tingnan nyo, wala yung ugat, no. So dapat ang ugat, tanggalin nyo natin yung tali niya pag may ugat na siya na nakabaon sa lupa. So pag ngayon, ganito lang siya muna. Tapos bisa lang natin palagi ng tubig para tutubo yung ugat niya. So ganito lang ang paraan, mga kapaparts. Pwede rin nating lagyan ng mga dahon ng mga damo para hindi madali tutuyo yung lupa. Gaya nito, kumuha ako ng mga tuyong dahon ng mga damo. So pwede natin ipaligid dito sa paso, pag ganun, para hindi naman madali tutuyo yung lupa. Yun. Dito naman sa kabila, ilagay natin pag ganun, cover the soil para hindi masyadong mainitan yung ganun. Ganito lang, mga kapaparts. Sana gagawin nyo rin to sa bahay nyo para upang sa ganun hindi na tayo bili pa ng sibuyas. Ayan. Ayan. Andyan na siya. Tapos bisbisa lang natin to ng tubig hanggang tutubo na talaga siya. So ganun na, mga kapapart, ang procedure. So tayo na magtanim para hindi na bili pa ng gulay. Gaya sa mga lugbati, tanglat, kamatis,
kung ano-ano pa. Meron ako dito kamatis. So ayan, mga kamatis natin mga kapaparts. So balang araw din na tayo magbili pa ng kamatis. Magtanim tayo ng talong, sitaw, para di na tayo pumunta pa sa palengke, kalas tayo ng gasolina o maglakad pa ang layo ng palengke. Pag mayroon na tanim dito sa bakuran natin, dito na natin kukuha. So thank you so much mga kapaparts sa palaging panonood dito sa gardening tutorial ni Paparts. Sana i-share nyo to at please subscribe the Paparts Joke, the gardening tutorial. I wish you God protected. And as of now, bye bye. Safford Jokes.